Yung mga kamatmot, magandang hapon. Ayan po ang paligid. Ang ganda tingnan ng di ba mga kamatmot, maganda tingnan ang kalangitan. Pulang-pula. Ayan o. Yung kalsada mga kamatmot. Ayan. May nagbabike. Paligid ng ito yung estatwa ni Jose Rizal. Yan po yung estatwa ni Jose Rizal dito sa Linggay, no? Ayan o, mga kamatmot kay Jose Rizal, oh. Di ba? To the memory of Dr. Jose Rizal. Ayan po mga kamatmot. Ayan yun si Jose Rizal. Ayan po, oh, di ba mga kamatmot? At yun yung simbahan na yun mga kamatmot, nandoon. Right, at dito lang tayo habang naghintay kay Mark. Ayan po mga kamatmot, good morning. Dito na sila, oh, ready to seryoso tong isa eh. Tutukan ko nga to. Hindi nakangiti eh, seryoso eh. Yan oh. Ay nagtatago. May makakita eh. Makita ni Makita natin lahat yan mga mukha nila. Right. Si tatay yung pinakamabata dito. Teenager yan. Andito si Lo. Ha? Si Lo? Lo Mandy. Ayan po mga kamatmot. Yun, good morning mga kamatmot. Andito kami deploy sa kanila. Ayan o, dami nila mga kamatmot. Same pa rin ang dami nila. Ibang ano naman to, ibang side naman tong kanilang kung saan namin sila ngayon binababa. Ayan po mga kamatmot, oh. Right, dito kami ngayon sa area na ini. Ayan. Bilihan mo rito ng ice. Nang? Ng ice. Yan po mga kamatmot, deploy na po sila. Ayan, at babalikan ko sila dito mamaya tanghali. At ayan po. Ingat kayo, ingat. Upo. Ayan po mga kamatmot, andun na sila. At 7 guide, 6 na RA, 2 sila sa company sa amin. Ayan po mga kamatmot. Good morning po sa inyong lahat. Ayan po mga kamatmot, magandang umaga po sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. At maraming salamat po Ama sa araw na ito. At binigyan nyo naman po ako muli ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama. At naway ingatan mo po ang buong team na ligtas silang makarating sa kanilang gawain ngayong araw na ito. At bantayan mo po sila palagi Ama sa kanilang gagawin. And po, maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Okay, right mga kamatmot, yun na nga ay tayo'y babalik na doon sa kay kami ay magliligpit pa doon sa aming pinaglutuan kaninang umaga, kaninang madaling araw. At magmamalingki pa rin kami at kami hindi pa nag-almusal. Magkakain muna kami bago kami magpunta ng palengke. Ayan po. Okay, right mga kamatmot, muli magandang umaga sa iyong lahat. At sana po ay nandiyan kayo palagi. Huwag niyong kalimutan mag-like and share, comment and subscribe sa ating mga bagong kamotmot friends, mga bagong subscribers natin. Mega love shout out po sa inyong lahat, sa inyong lahat ng mga subscribers natin, viewers, silent viewers. Mega love shout out po sa inyong lahat. Okay, right, kami babalik na sa babalik na kami sa resort.
iparada ko muna tong sasakyan kasi may dadaan. Ayos ko muna ng aking parking. Right mga kamot-mot, sandali muna. Yun pala yan mga kamot, ito mga kamot sa gilid na latag naman sila mga sapo-sapong bigas. Ilalatag naman nila yan dyan sa gitna ng kalsada. Yan ang mga kamot-mot, yung mga sapo-sapong yung mga kamot-mot. Yan, ilalatag yan nila dyan mga kamot-mot. Morning. Kamot-mot, diba? Yan yung bilaran nila ng palay dito mga kamot-mot, nasa gitna ng kalsada. Mamaya may pinadaan tayo. Yan po mga kamot-mot, ayan o, tingnan nyo yung buong kalsada mga kamot-mot na kalatag yan ng binibilad na palay o, mahaba-haba yan mga kamot-mot. Ito po yung ano nila dito, bilaran nila ng palay, buong kalsada yan mga kamot-mot, yan o, di ba mga kamot-mot, mahaba-haba yan. Nakakailang man daanan mga kamot-mot, pero wala po tayong maano dito dahil yan po talaga ang ano nila dito sa probinsya. Sa kalsada po ang kanilang bilaran ng palay. Yan po mga kamot-mot, at wala na mga kamot-mot, diretso na po tayo, right? Yun mga kamot-mot, tingnan nyo po ang aming daanan. Masukal na masukal po mga kamot-mot, at yan o, at kailangan po naming ihatid sila dito, pero mamaya siguro mga kamot-mot at palakarin na namin sila papunta doon. Hindi natin makamahirap dito mga kamot-mot kung may kasalubog ka, kahit motor hindi makasya. Saktong sakto lang talaga yung isang sasakyan dito mga kamot-mot, diba? Oh, sikip at saktong sakto lang talaga ang sasakyan, diba mga kamot-mot? Tingnan nyo yung daan mga kamot-mot, kaso against the sun, against the light. Whoop, yoy. Tingnan nyo mga kamot-mot mo, tingnan nyo yung daan, saktong sakto lang talaga, kahit ahas na iipit niya, chareng, over naman yata. Okay, right, dire-diretso po tayo sa ating palabas tayo mga kamot-mot, palabas na po tayo. Ayan o, uy. Uy, demudulas. Ayan o. Alright mga kamot-mot, hanggang dito na lang muna. Bye bye. Wala na kaming pambili ng sigarilyo, subukan na lang namin magnganga. Yan po, andito na naman kami sa Ilapos May. Ayun namin ang taga Manila. Marami yung pambili ng vape. Mura lang ang nga. Dito
sila sa may gilid. Okay. Hello. Here we go again. Ayan. Magkano lahat yon? Andito tayo sa park ng Karnihan mga kamotmot. Ayan. Ang aming binili ngayon ay pang hapunan, almusal at tanghalian at hapunan na rin sa loob ng 2 araw. Dito naman tayo uli sa palengke na Bugalyon. Ito Bong, parang may balak ka dito ng mga nakaraang araw nung nandito na, nakalimutan mo na. Next time na lang yan. Dito naman kami kay nanay mga kamotot. Wala si nanay, si Manugang na lang yung nandito. Wala si nanay, bili kami ng mantika, paminta, kung ano-ano. Ayan po mga kamotmot. Malawak yung ano nila dito. Magandang klaseng, maganda ang kanilang palengke dito mga kamotmot dahil ano ang mga lugar. Maganda ang pagka sistema ng kanilang palengke, maganda. Right mga kamotmot, Vince Delight. Yan po mga kamotmot, dito tayo sa Hindi po ate, bumili po akong nganga. Ayan, ito po yung mga dito mga tawag ng mga rekado ng ginagawang nganga. Ito po ate, yan sila nanay. Ito po at ito na tayo. Pinabili lang, nagpabili lang sa atin ng nganga. Yan po, dito tayo. Uy, may sounds. May sounds. Ayan. Manadadaanan natin, nahihiya sila mga kamotmot. Yan. Okay na. Balik na tayo sa sasakyan mga kamotmot. Ayan. Kuhaan muna natin ng I think si Madam parang Reyna Uy, mayroon ka pala niyan. Kaya pala maganda katawan mo Nag-ano lang sir? Nag-ano ka pala niyan. Ayan, si Bossing. Hello po. Pwede naman di muna ako. Isa lang. Ito kay ate mura. Yung mga kamotmot, andito tayo sa bayan ng Bugalyon at may binili lang tayo dito saglit. Tapos na po kami sa palengke. Ngayon ay babalik na kami sa resort para magluto ng ulam at magsasaing ng tanghalian. Ayan po mga kamotmot, dito tayo. May binili lang kami dito saglit. Right? Yan po mga kamotmot yung ating lulutuin na para sa hapunan. Lalagyan ko yan ng asin at magic sarap. Lalagyan pa lang yan mga kamotmot. Katatapos lang yan linisan, right? Yan o mga kamotmot, lalagyan na natin to ng magic na sarap. May magic na, may sarap pa. Hahay! Yan, nangamotot ha. Yan o. May magic, may sarap pa. Yan o, lagyan natin ng asin. Uy. Lagyan ng asin. Op. Lagyan natin ng asin yan. O, diba? Asin. Op.
Lagyan natin ng asin na may sarap pa. O, di ba? Lagyan natin ng asin na may sarap. O, di ba? Asin na may sarap. Ano natin para natin malagyan lahat mga kamots-mochi. Yan. At ito naman ngayon, baliktarin natin. Aha. Okay, right. Oh, lagyan natin ng asin. Asin na may sarap-sarap. Diba? Asin mo na. Asin. Tapos yung sarap-sarap. Sarap-sarap. Chiding. Oh, di ba? Aha. Chiding. Para masarap ang ating prituhin. Lagyan natin ng magic na may sarap pa. Di ba mga kamots-mots? Na may sarap, na may magic pa. Okay. Okay na yan mga kamot-mot. Okay. Right. Yan po mga kamot-mot na hiwa na si Bong ng mga laman loob at bituka para gagawing dinuguan. Titikman ko yan. Dinuguan.
may hinanda si Bong ng puto para daw kakain ako ng dinuguan. At ito yung sa akin mga kamot-mot. Yan. Tilapia with asin at magic na may sarap pa. Kasi manasik. Masarap yan siya dahil may magic. Ayan mga kamotot, nangangawit na si Bongski. Yo mga kamotmot, andito po tayo ngayon sa Lingayen. Yan po, Lingayen World of Best, Lingayen Magone. Yan po, tayo ngayon sa may pinuntahan lang po dito kami dito mga kamotmot sa Lingayen. Ito po yung municipal ng Lingayen mga kamotmot, yung kulay puti na yan. Municipal of Lingayen, capital of Pangasinan. Yan po mga kamotmot. Dito tayo sa paligid, magandang view dito mga kamotmot. Nung nakaraang taon mga kamotmot, nandito rin kami. Nakapunta na ako rito nung kami ni Matt at ni Sir Dan. Yan po mga kamotmot, ganda ng view dito sa Lingayen. Nakuhaan ko na rin to ng video tong ano na to mga kamotmot, tong area na ito. Nakuhaan ko to ng video noon. Yan oh, di ba mga kamotmot, ang ganda oh. Di ba? Oh, di ba yung paligid ng ito yung estatwa ni Jose Rizal. Yan po yung estatwa ni Jose Rizal dito sa Lingayen oh. Ayan oh, mga kamotmot kay Jose Rizal oh. Di ba? To the memory of Dr. Jose Rizal. Ayan po mga kamotmot. Ayan yun si Jose Rizal. Ayan po, di ba mga kamotmot? At yun yung simbahan na yun mga kamotmot, nandoon. Right, at dito lang tayo habang naghintay kay Mark. May pinuntahan na po kami dito sa Lingayen. Ayan po mga kamotmot, at yun yung paligid oh. Ang ganda ng paligid. Basta mga nakaraang taon mga kamotmot, tayo nakarating na po tayo dito at na-video na rin to natin tong lugar na to at yung simbahan na yan, diba mga kamotmot. At yun na nga yung paligid ng Lingayen. Ayan, ay paligid ng Lingayen, paligid ni Jose Rizal. Ayan, di ba mga kamotmot, ganda na ni Jose Rizal oh, di ba? Habang naghihintay tayo dito, i-rolling lang natin yung ating video sa area na ito, di ba? Ayan oh. Yo, what's up mga kamotmot, magandang gabi po. Ang oras po natin ay 7 na ng gabi. At ngayon ay nandito na kami sa aming kwarto at tapos na po kami tapos na magluto si Bong at kumakain na rin po ang aming mga RE. Kaya dito na tayo sa loob ng kwarto. Medyo maulan po dito ngayon mga kamotmot. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Magandang gabi po sa inyong lahat. May kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Bye po, see you next vlog. I love you all po mga kamotmot. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Ito yung aming kwarto. Medyo excuse me po, medyo sakto lang pang dalawahan. Yan o, may tao dyan sa CR. Right, mga kamotmot, muli magandang gabi po muli. Bye bye. See you next vlog. I love you all po. Bye bye po mga kamotmot.